Ang pangmalas ng Biblia Cruz Iniisip ng marami na ang Cruz ay sagisag ng Kristyanismo. Pero hindi lahat ay naniniwala na dapat itong isuot o i-display sa bahay at simbahan. Si Jesus ba ay namatay sa Cruz? Ang sinasabi ng iba. Pinatay ng mga Romano si Jesus sa pamamagitan ng pagbitin sa Cruz na gawa sa dalawang piraso ng kahoy ang sabi ng Biblia. Si Jesus ay ibinitin sa poste hanggang sa mamatay. Gawa 5.30 Biblia ng Sambayan ng Pilipino Ipinakikita ng dalawang salitang ginamit ng mga manunulat ng Biblia na ang instrumentong ginamit para patayin si Jesus ay isang peraso lang ng kahoy, hindi dalawa. Ayon sa Crucifixion in Antiquity, ang ibig sabihin ng salitang Grego na Stauros ay isang poste, sa pinakamalawak na kahulugan. Hindi ito katumbas ng krus. Ang salitang sylon na ginamit sa gawa 5.30 ay isa lamang patindig na istaka o tulos kung saan ipinako ng mga Romano ang mga sinasabing pinatay sa krus. Iniuugnay rin ng Biblia ang paraan ng pagpatay kay Jesus sa kautusan para sa sinaunang Israel. Itinakda ng kautusan. Kung ang isang lalaki ay magkaroon ng isang kasalanang nararapat sa hatol na kamatayan at pinatay siya at ibinitin mo siya sa isang tulos, yaong nakabitin ay isang bagay na isinumpa ng Diyos. Deuteronomio 21, 22 at 23 Tinukoy ni Apostol Pablo ang kautosang iyan nang isulat niya na si Jesus ay naging isang sumpa na kapalit natin sapagkat nasusulat, isinumpa ang bawat tao na nakabayubay sa tulos. Silon, Galatia 3.13 Kaya ipinakita ni Pablo na si Jesus ay namatay sa tulos sa isang peraso ng kahoy. Pinatay nila siya nang ibitin siya sa punong kahoy. Gawa Gis 39, Biblia ng Sambayan ng Pilipino.